our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. So ano, pabansang awit pa kita? Okay. Everybody? Bayang magiliw, ready? Sing. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magising, sa manlulupi, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong tukaw. May dilag at pula at awit sa paglayang hinamahal, ang kasap ng wasawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pag may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, huway ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Salamat po sila sa tutulong hanggang sa inyong kapihan, bukod na sa aton na pinagagawa na mayor, aring lagi kami kami napadayon sa pagsuporta ng inyo, mga tagsasaksak ng lalo, utupan na pinagkasutupan sa aton kasalangan, aton nilalapagay mo para lang sa aton na barangay. Sa liwan, thank you very much sa inyong isan Wala ka ba ang ka niyo? Okay, yung sunod, message ni Kapitan sa aton na purok. Sino ko na? Ikaw ba? Nakagabidyo pa ko doon. Ihapon! Una sa tanan, nagpasalamat din kita sa inyong mga pamilya, miyembro sa pamilya, mga OFW, nga nakapaminsan git no nga mag-share sa ilang pagpakamaayo sa tunga sa ilang kabudlayan man dito kay ila binagit itungod sa kahiglaw man sa ilang pamilya. Siguro amo ini isa ka bagay nga gintanaw nila nga mag-ibalik nila ang mga grasya nga nabaton nila sa tunga sa pandemya. Matutuot lang no, mapudlay din sa buong kalamidad. Tungod kay gahinapos na ang tubig, na ubos na ang pundo, sang tagsa-tagsa ka mga barangay at syudad. Amoy nga medyo mahinay ang pagkatag kung sa isa sa kayuda, apang dako, hindi nga bulig, kay tungod nga hindi siya mapasa sa programa, nakabulig man siya sa barangay at sa inyo subong man. Nagpasalamat din kita kagaton di ginatamyaw ang mga miyembro kining mapait noon nagbinuligay mga binuligay group kabay nga harap ang tamo sa maayong kahitangan at nagpasalamat din kami sa inyo natuman nga pagulikid sa pagbulig kagugma sa sityo Mapayat. Gani kadamong ginasalamat at nga isa pagkigaling no
Kasi may-ari pa din sa inyo na wala ka mapicturan ang inyong mga balay. Kinahanglan na gitna naton kay deadline na naton sa 25 na buwan. Deadline na naton sa 26. Ay kinanan pagka-27, kompleto na ang tanan nga record sa ginpadala sa barangay Suay. Agkon may magpaapas pa, hindi na kita magpaton. Ay tungkol ko na ipadala na sa region. So wala na isang paapas-apas. Kay ara ka kaya kamo balay, na wala pa mapicturan, na tagiya sa balay, pakigamot na daan ka mo sa mga youth, ang youth ang pagkapaningawa sinita na. May load ka mo? Isa kasi, Video call. reminder, may ara kita Isunod sa ila video call, babe. nasa isa ka balay, ginalista nila Para mabatian nila. Tagiya sa balay, mapapicture ang asawa. Hindi lang mag-video call. Mabatian lang sila sa mga ginagawa. Hindi natin nagkagiloon kay Pasyo Gatinsar kita na kung sa silpo sa ayuda, dugli ang ako nakuha kasi pagkakot sa ayuda, napanas pa ang alanta. So hindi nagigla paghimuon kay kabalogid ang DSWD pag ang aton ng mga DSW sa matutod ng kahintangan sa tagsa-tagsa natin sa mga lugar. So, sa December 34, subong no, ako nagatamyaw lang upod sa ako no kanimalay, nagatamyaw ako sa inyo sa Merry Christmas despite sa kabudlayan atong subong sa sining panahon sa gihapon Merry Christmas sa inyo. Wag na, abi pala kamanta, ini mga nakapula. Grabe silang nilang na pagpapabudlay. Sila gud ang giya sinikod na ang nangin madinalagon ang ining nga programa. So sa atong tanan, maayong hapon and God bless us all. Merry Christmas. Yay! Okay. Okay, ang una diri na sa ilang admin, Ana Grace Cervantes Cordero. Palakpakin nyo man! Ana Grace Cervantes Cordero. Di na iya sila pamilya, volunteer lang ang magkatuloy sa pamawa. Volunteer lang kay Ana Grace Cordero. Picturean daw. Pamilya sang ano. Aras papayaw. Aras papaya ha. Okay, yari si Papa. Picture ano ito? So, mga gusto na mo mabatian ang imong message, kag message mo sa bata mo. Napasalamat dito nga ngayon nila pa atas yung mga programa at legal sa Si Kapitan na sa naman. security. Yay! Picture. Salamat po sa dato. Tanan nga OFW na nahimo nila yun. Adamo kanya salamat. Okay, thank you very much. Soy Fredo Cordero. Okay, so next, hindi na sa'yo at kapala, taga-trila ni sa Joy Dote. Joy Dote, gusto na mo na batiyan ang mga message. Nagpapasalamat ko sa mga admin sa mapait nun nga damos na nabutikan. Kali na nabutikan pa yung God bless. Right, thank you very much, Joy Dote. Sunod, Mars Parkon. May ngapon ka, may ngapon ka ng atano. Ako nagpasalamat mo sa atong mga sponsor kasi kung mga pag-uwi nila sa atin doon sa mapait. Ano yung pinapasalamat ng kabay na mapadayo nila ang mayon nilang handog para sa atin. Salamat yun. Thank you, ma'am. Bye, si family ni Melba.
Ano yung bal mo? Madamo nga salamat sa bata mo. Okay, madamo nga salamat ko sa iya nga bata. Kayo mo na, At sunod, tatay. Merenleg, Tortosyon. Marilyn Tortosyon. Sa taas sa oras na po yun, ay nakatanungan sila nga nakuligan ng papel na wala silang lagi sa gayaan. Kabay ka nga, madama lagi sila nga makuligan sa sunod. Salamat. Sunod na OFW, Dandan, Gatok, Kiakson. Palakpakan natin si Dandan, Gatok, Kiakson. Wala. Kung ara dala iya nga pamilya, pasi gusto namon nga Picture. batian ang iya nga message diri ah. Bisan sa kadali lang ah. Hindi yun, yeah. Dali lang Choy. Hindi si tatay. Okay, samtang ang ambal di ang ginikana ang mga pamilya sa OFW, ato na guro nga i-distribute ang feeding program sa Facebook. O mga kabataan, ang distansya lang gamay o katalabaan nyo, hindi na maubos ah. Damo na. Picture na, picture. Go, Mike. Walang bali. Go, Mike. Salamat din sa mga grasya na minatag sa aton sa Abo. mga OFW. Kapara sa atong tanan, ang susunod sa Mindanao sa Bagyo. Kaya din ang mga bunay gano'y na sa ila sa tagipusoon sa mga OFW sa panghatag sa mga tao. Okay, salamat. Thank you kayo. Di mapablagan, kung magaling magambal ka na. Okay, sunod. Risa Gayares. Risa Gayares. May nga hapon dapat, may nga hapon kita na nga tano. Ako nagpasalamat mo sa atong mga sponsor kasi kung mga pag-ulit nila sa aton doon sa mabait. Ano yan ang pinapasalamat ng kabay na mapadayo nila ang mahin nilang handong para sa aton. Salamat yun.